Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila. Hi, partner. Hi partner, alam mo pwedeng i-record na lang natin yung yung magandang mo. Actually, ang daming nag-aakalang No? recorded siya. Oo, Sabi ko kasi- hindi. For the past 16 years, sinasabi ko siya everyday. Yes, and it's live mga kaibigan. Live siya Yes. everyday. Kasi pag na-record na siya, partner, hindi ko na siya, feeling ko partner pagdating natin ng 50s natin, kayang-kaya pa nating maganda kasi everyday natin siyang ginagawa. Subukan natin Oo. i-record. Naku, hindi ko na kaya bukas. Di ba? Live po yan. Yun yung alarm clock nila, yung magandang dumadagundong po yun hanggang sa kisame ng bahay nila. Yon. True. Natatawa ko sa'yo, partner. Parang hanggang ngayon na-amaze ka pa rin dyan sa maganda na yan. At saka, kasi alam mo ba, pag every time na na kunyari, di ba pag may hosting po kami ni Nicole, laging nire-require ng client Oo, na ang nasabihin. introduction Correct. namin is maganda. And amazed na amazed pa rin sila. And ako naman, kahit araw-araw ko na napapahinggan, araw-araw kong nadidinig, talagang, kumbaga, sagap na ng tenga at mukha ko, yung magandang. And na-amaze pa rin ako. Kalurky. Oo, brand mo kasi yan. Oo, brand mo siya na parang, ay, ang galing. Ang galing na parang hindi ka ba napapagod? Hindi, tsaka totoo, may mga tao na akala nila dahil siguro nasa 40s na tayo, partner, inaakala nila napapagod na tayo, kaya akala nila recorded yun. Hindi, live yun. Naku, kakalurky. Tama ba minsan naging yan, parang naging ringtone, yung magandang, I'm not sure. Hindi Or ko parang sure. ginamit na materials yan. Parang sa callback. Di ba yung Oo, parang uso ganun, dati, Dati. callback tune? Oo. Yung pag tumawag ka, hindi ring yung maririnig mo. Ang maririnig mo, basta Yes, callback tune ang yes. tawag. Grabe, no? Oo, boses mo yung mapapakinggan. Oo, di ba? Ginamit yan. Ang laki ng difference. Noon may mga callback tune, tas ngayon wali. Tas noon ang tugtugan, yung ringtone, meron ka lang yung kung ano yung nasa phone. Ngayon, or Yes. kung ano yung mga, yun nandun talaga sa phone built-in. Ngayon, pwede ka nang pumili ng favorite song, pwede mong gawing ringtone yung boses mo, di ba? Tama. Ang dami ng possibility sa mundo ngayon. And alam mo, partner, pero sa bagay, kung 2016 years na rin naman na nakalipas simula nung nag-umpisa tayo sa radyo. Matagal na rin naman pala. Kasi nung isang ang dami araw, na talaga nangyari din. ang dami na Yes. din talaga nangyari. Siguro tayo lang, or siguro dahil feeling natin ang bilis lang ng takbo ng araw, hindi natin siya namalayan. Alam mo yun, na 16 years na pala Yes. na nakalipas. Pero kung tutuusin, OMG, 16 years talaga ite. Totoo, no? Half Parang na ng kailan lang buhay natin. Parang ganun, pagbabalikan natin parang kailan lang, 'di ba? Malinaw pa sa atin kung paano tayo Nagsimula. Nagsimula, pupunta sa mga mall shows natin para mag-promote ng album, Tama. 'di ba? Yung mga guesting natin sa TV, 'di ba? Yes. Yung segment natin sa Eat Bulaga dati, yung Spogify, the Singing Bay, parang kailan lang lahat 'to eh. Pero kung tutuusin, part na siya ng 16 years Tama. na nakalipas. At least Isipin partner, niyo yun, no? sa bagay no, nung nag-host tayo ng Spogify doon sa Eat Bulaga, nung naging Dabbercads tayo, 2015 yun, partner, 2006 years ago na rin. Pero parang neto diba? lang siya nangyari, di ba? Parang, Totoo. tandang-tanda mo pa yung Aldab, at yung Aldab, partner, 6 years ago na rin pala, or 5 to 6 years ago. Di ba? Correct. Parang ang bilis. Ganon na lang. Ganon na Pero lang ang dami na rin kabilis. talaga nangyari. Correct, No? Na parang totoo. ang dami, talagang masasabi ko, siksik, liglig at umaapaw yung experience ng tambalan at mga tambalanista natin for 16 years. True. Ang dami po nating pwedeng maging kwento kapag nag-usap-usap po tayo at hindi ito mauubos basta-basta sa isang upuan lang.
'Di ba? Ang daming pwedeng tawanan at Correct. iyakan. Parte tayo ng throwback eh. Kasi 'di ba kung tutuusin Oo. yung early 2000s, yung mga tugtugan na throwback, 'di ba isipin mo partner. Sabi ko talaga sa sarili ko to dati kasi syempre yung Sunday Golden Morning partner na tugtugan ay 3 coins in a fountain, Hey Jude, Dream, Oo, Dream, tama. ganyan. Masasabi Release ko me, talaga, please let me go. Yeah, Mga ganun, 'di ba? Why Delilah. correct. Ganon. Masasabi kong talagang sobrang matanda na talaga tayo at hindi na talaga maikakaila. Kung ang mga Sunday Golden Morning, oh baby, baby, how was I supposed to know? Pero kasi partner, yung mga Britney, yung mga Westlife, yung mga boy band, throwback ni sila. Akalain mo yung throwback na sila. Nakakaloka. Alam mo, naramdaman ko yun na talagang, oh my gosh, I'm really an aging diva. May diva pa rin sa dulo. Nung na-realize ko na sino-throwback na or parang narinig ko sa radio station na ibang radio station na high-end na parang ang sabi ng DJ doon, we're gonna play you a throwback song. Tapos tinugtog yung Spice Girls party. Sabi ko, pambihira, throwback na pala yun. Kasi kung tutuusin Parang mo, feeling mo dati, pag kinakanta mo dati yun, ikaw pa yung cool na cool. correct, no? Ikaw yung diba? in na in. Tama. Yung pala hindi na, no? Hindi na pala. Hindi na pala talaga. Ang Oldie bilis. goldies ka na, partner. Oh. Ay. Oldie goldies na tayo. Talagang na tayo. Matanda na sa madaling salita. Masakit man True. tanggapin, masakit man pakinggan yung salitang matanda. Pero tanggapin na natin yung katotohanan na yun na Yun na talaga talaga yun. We're getting old. Correct. Yun na talaga yun. And kung tsaka nakita nyo naman po yung evolution ng mga pinag-uusapan namin from noon to ngayon, di ba? Noon, Yes. grabe, ang usap namin, si Nicole, pumasok na lasing, di ba? Ganyan ka. Yan yung mga banat mo sa akin dati. Nako, saan ka na naman umuwi? Di mo malang sinabi sa akin Oo. na tatawag yung nanay mo. Oo, Diba? totoo. Di mo Iba ako yung topic briefing. noon. Puro kalandian mo yung topic natin noong mga panahon na yun. Diba? Sino naman ang lalaki na ka-meet mo kahapon? Diba? Sino naman lalaki sinakay mo sa kotse mo? Yung mga ganun. Diba? Tapos ngayon, ano na yung mga topics natin? Hay nako. Oo. Diba? Yung pagalitan yung mga kabataan kasi ang rurupok. Yan. Kala mo Yan, naman, hindi totoo. duman sa pagiging marupok. Diba? Diba, Nakakaloka. puro realizations in life na hindi discuss natin ngayon, parenting, 'di ba, motherhood, at yung mga wisdom na nakuha natin through experience. Yun yung sinishare natin sa kanila ngayon. And tama yun, sign of maturity talaga yun, 'di ba? Kapag ang ginagawa mo ngayon, nakukuhaan mo na ng wisdom and you share it with people. Yun na, sign of Sign na. that you are An aging diva. matured enough. Oo. An aging diva. Tsaka partner, wag na nating laliman. Sa itsura pa lang kitang-kita na talaga. Pero, ang kagandahan naman po ng nagmamature, nagkakaroon ng konting dagdag ng ipon, konting financial stability. Kaya kung dati, Totoo. yung mga tipo ng pabango mo, yung talagang kapag kaspray mo, iitim yung suot mong silver na necklace kasi Oh. puro mas Tama. lamang yung alcohol kaysa sa bango, 'di ba? Ngayon bibili na ng may brand, yan, 'di ba? Yung mga ganon. Yun naman yung kagandahan. And speaking of, meron isang tambalanista na ganito ang eksena. Sabi niya, "Dear Nicole and Chris, tambalanisa niyo po ako since 2009. Ano pong gagawin ko? Kasi throughout this whole pandemic, meron po ako nakachat na older woman. Ngayon, itong older woman na ito ay hindi naman po talaga bata. Malamang kaya nga older woman, hindi bata. Malamang talaga friend. Di sana younger woman. Kaya diba? nga, di ba? Hindi naman talaga siya bata. As in, she's in her early 50s. Pero sobra pa rin niyang hot. At single Oh. ito. Ang problema ko, I'm in my early 20s at feeling ko ang daming sasabihin ng ibang mga tao pero parang I want to court her. Tama po ba ito? Wala din naman akong pera to court her. Help me naman tambalan to decide. Thanks and more power. Ayan. Single na hot na 50s. Oo. Wala ako nakikita problema. Ang nakita mo lang na issue dito is yung sasabihin ng Correct. ibang tao Tama. na malalaman na kapag kayo ay naging magkarelasyon na kasi nga malayo ang edad ninyo. 'Di ba, sa may agwat, kumbaga malayo ang agwat. Sa akin okay lang, walang problema.
ang dami mong advantage. So, ang dami mo pakinabang dito kung tutuusin. sorry partner, na-distract ako. Hindi ko masyado narinig yung sinabi mo kasi nasa biyahe ako ngayon. Tapos may nakasabay Okay. kaming motor. So yung Oh. motor, partner, 'di ba dalawa? Yung drive, yung Oh. yung nagda-drive, tapos yung nakaangkas. Tapos nakakaloka, may dalang pinto si kuya. Yung pinto ng kotse. Hindi ko na picture. Ano ka ba? Kasi akala nila kotse yung dala nila. Hindi nga sila nag-helmet eh. Yun nga yung sasabihin ko. Akala ba nila kotse dala nila? Mahuli sila sa toll gate. Wala silang helmet. Oh my God, natawa ako, partner. Okay, sorry. Mabalik. Tawang-tawa ako. Isipin mo yung pinigil ko yung tawa ko. Kasi isipin mo, partner, kita-kita ko, ang laki ng dala niyang pinto ng sasakyan. Ang may buhat, yung nasa likuran. Nakakaloka si kuya. Ba't ganun? Anyways, so eto na nga, nakaka-distract talaga yung paligid. Nakakaloka. So yung dala nilang pinto, dalawa. Isa lang, partner. Kasi dapat dalawa. Saan dadaan yung isa, no? Oo. Dapat tag-isang pinto. Oh my God, ba't may dalang pinto si kuya? Hindi ko kaya. Anyways, balik tayo. Ayan. Daddy, send mo nga sa akin, send ko kay Juber. Napicturean pala ni Ren. Tawang-tawa ako. Oh my God, tawang-tawa ako. Oh my God, sorry. Hindi ko to kaya. Anyways, partner, ano yung sinabi mo? Ang sabi mo Ako, is, ang issue lang dito is... Ay yung sasabihin ng ibang tao Yes. kasi nga malayo ang edad ninyo, malayo ang agwat ninyo sa isa't isa. Pero kung titingnan natin yung aspeto, may matatapakan bang tao, may masasagasaan ba dito, may masasaktan ba dito, wala. Kasi sabi mo, single ka, single din siya. Tama. Diba? So wala ako nakikitang hurdle, wala ako nakikitang pwedeng maging sagabal sa pagmamahalan ninyong dalawa. Ano pakialam natin sa sasabihin ng ibang tao? Tama. Diba? Ang importante, nagmamahalan kayo. Tuulitin At saka- ko, ang dami mong benefits dyan. Correct. Tsaka ito na yung sinasabi namin ni partner kanina na as you grow older, as you mature, meron ng kasamang financial stability yan. So, Yes. so feeling ko nakakadagdag dun sa hotness ni Ateng is yung ni Mars ay yung yung kanyang financial stability. Yung alam mo yun, may Oo. confidence kasing kakibak Marami yun ng insurance na nakuha yan. Oo, at magmamature na yung policy niya sa mga insurance na kinuha niya. So pag nag-mature to, ibig sabihin monthly, posibleng makakuha ka na ng pensyon. Grabe siya sa pension. O, diba? At ayaw mo Pension. ng benefits, malay mo 10 yung policy na kinuha niyan. O, Uy, tapos per totoo. policy, meron 50,000. Ay, correct. So meron kang, diba, ang dami. Oh, tama. Push mo yan, kuya. Hindi, pero tama si partner eh. Ang magiging, kung magiging issue mo lang dito is what other people will say. And then, yun yung kailangan mong practicein, the art of deadmatology. Ngayon, yung isa mong issue, wala kang perang panligaw. Alam mo, iba-iba naman ang language of love. Maaaring, sinabi nga namin, di ba, maaaring financially stable na si Ateng. So, hindi niya kailangan ng lalaki na mas mayaman sa kanya. Maaaring ganun. Hindi mo naman alam kung hanggat hindi mo susubukan eh. Madami yung iba't ibang madaming languages of love. Merong giving gifts, merong service, 'di ba? Merong sexual in nature, 'di ba? So, iba-iba. So, hulihin mo kung ano yung sa tingin mong mapapakapit si Ateng, 'di ba, sa iyong pagmamahal. Yes, ganun. Tama, push mo yan. Pero maging handa ka lang talaga kung sa mga sasabihin ng maraming tao. Yung tipong kunyari, nasa beach kayo, diba? Tapos maliligo kayong dalawa, tapos magpapapicture kayong dalawa, magsa-selfie. Humanda ka lang sa sasabihin ng ibang tao, sasabihin ng mga tao, sana all may nanay. Mga ganun. Sana all close sa tita. Oo. Sana all may titang hot. Oo. Bastos. Sana maging ready ka sa mga ganung comment ng ibang tao. Oo. Maging handa. Hindi, totoo yun maging handa ka sa mga ganung possibilities. Kaya nga ang sinabi namin kanina ay yun yung dapat mong paghandaan. The art of deadmatology. Pero kung iba pang aspeto, wag mo na munang isipin yun. 'Di ba? Kasi hindi ka rin naman pwede sobrang advance mag-isip, hindi mo pa nga nililigawan. 'Di ba? Tama, So tama. ano na muna tayo, one at a time. Doon muna tayo sa may confidence ka bang ligawan siya.
Tapos pangalawa, Tama. o kung sasagutin ka, sa tingin mo ba ay kaya mo ang sasabihin ng iba tao? Alam mo naman mga Pilipino, napaka-judgmental. Ganun. Tama. So yan yung mga paghandaan mo kasi mangyayari talaga yan. Alam mo naman dito sa Pilipinas, lahat ng tao perfect. Walang bahid kasalanan. Tama. Correct. Ganun. Feeling nila sila lahat tama, ikaw ang mali. Mga ganun tipo, di ba? Pero bottom line is push for it. Oo, go na yan. Diba? Wala kami nakikitang malaking hadlang sa pagmamahalan yung dalawa kung sakasakali man. Push mo na yan. True lalut, walang halong eklavu. Maraming salamat sa iyo sa paghingi ng payo sa tambalan. Ayan, thank you very much po for tuning in, mga kabisyo. At kung inaantabayanan niyo ang Mahiwagang Burnay, mamayang 9:00 yan. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-face mask ka para mabuhay naman ng iba. Yun. Ng iba. Always your number one SM radio station.